Walang palit ulo na nangyari. Iyan na ang pinaninindiga ng Quezon City Police District sa nangyaring misencounter sa PIDEA noong nakaraang buwan. Magbabalita si Marlene Alcaide. Sa CCTV footage na ito, makikita ang magkasunod na bumaba ng kotse ang police at police asset na si Jonayre De Sena. Detain ni si Desena ng QC Police District Special Operations Unit. Nahuli siya noong Enero dahil sa pagtutulak ng droga. Nakunan siya sa CCTV na may bitbit -bit umanong entrapment money. Inaalam pa rin kung paano siya nakalabas ng walang court order. Pero paliwanag ng QCPD, si Desena ang katransaksyon ng kanilang target. Meron siyang mga information na binibigay na dahil sa mga previous transaction niya, nakita yung possibility na pwedeng mahuli yung mga mas malalaking drug pusher. Itiranggi rin ng QCPD na palit ulo o may kondisyon silang palalayaan si Tisena kapalit ng pagtulong na mahuli ang iba pang sospek. Kung sana wala siyang kaso, siguro maaari pa. Pero ito may ongoing na siya eh. Sa pagkakaalam ko, na narin na rin siya. Di ho ba? At kung hindi lang talaga dahil sa kakulangan ng oras, talagang kukuha dapat ng court order. Kaya lang sabi ko nga ho, gabi ng February 22, nabuo yung possible transaction sa affidavit naman ni Desena, iginiit niyang bypass ang nangyari at nagkasala ng operasyon ng alokin na siya ng droga ng supplier. May mga text message at audio recording din daw siyang hawak na kausap ang umano'y dealer na isa umanong James Tan. Makikita rin nagpalitan sila ng litrato na show money at ilegal na droga noong Pebrero a 22. Base po sa evidence na hawak namin, makikita niyo naman po kung sino may hawak ng pera. In other words, sila yung bibili. Matapos maudot ang transaksyon sa baklaran LRT noong Pebrero 23, itinuloy ito kinabukasan sa Litex. Hapon noong araw na yun, nakapwesto na rin daw ang mga polis sa paligid ng Litex pero bigla raw silang pinapunta ng tao ni James Tan sa fast food store dahil nag-overheat daw ang sasakyan. Sa ilang palitan nila ng text, lumalabas na hindi dumating sa Commonwealth ang dealer. Sa halip, tinanong ng kausap ni Desena kung tumawag na sa kanya ang tao nito na sinasabi nilang si Alias Bato na isa namang asset ng Pidea. Siya ang na nakita sa CCTV na nakatayo lang sa gitna ng barilan. Nakunan din siya sa CCTV na may bitbit -bit na rifle pagkatapos ng unang enkwentro bago natagpuan ang kanyang bangkay noong gabi. Gate ng QCPD, handa nilang panindigan ang kanilang sinasabi. Sa ngayon, iniimbestigahan pa kung ano ang napag-usapan sa pagitan ni Alias Bato at ng PIDEA at ang resulta ng examination sa mga gadget at baril na ginamit. Para sa 1PH, Marlene Alcaide, News 5.